Yo, what up guys? Wow, baby. Di pa ready yung ano guys. Di pa ready yung mga brain cells ko. Kasi sobrang aga pa ngayon. Ano pa ngayon? It's 8:30 pa ng umaga. Parang isa't kalahating oras na yung tulog ko. Kasi ngayon guys, pupunta kami ng Camiguin and Camiguin. Whatever. Nagmamadali na kami kasi yung flight namin is exactly 11 AM ng ngayong umaga. Dito pa kami sa IT Park and babiyahe pa kami, sasakay pa kami ng taxi. So it takes mga siguro 30 minutes yung biyahe. Inaantay namin yung isa namin kasama kasi sasabay daw siya sa amin. Ang bahay nila daw nandito lang malapit sa amin dyan sa likod ng kondo. So pupunta kami ng Camiguin guys. Very exciting guys kasi first time namin pumunta ng Camiguin. And isa yun sa mga bucket list namin na pupuntahan. And maganda yung panahon ngayon, hindi masyado. Stop! Maganda yung panahon ngayon, hindi masyado. Asa rin yung lapit? Nadira. Dito na kami sa airport guys. So 9:21 na guys. So sakto lang sa oras. Wala ni mo. Welcome to Cebu, sir. Goro yung buong. Kinonfiscate yung toothpaste natin. So kayong kung mabaho yung mga hininga namin. So meaning hindi kami mag-toothbrush. Bibi, para ka namang hindi nag-toothbrush. Pero okay lang guys kasi sanay naman kami. Hindi nag-toothbrush. Kasi yung dinala namin na toothpaste yung malaki guys. Pero ano na siya, bawas na siya. So nasa mga kalahati siguro yung laman noon. Di uy, mga ganyan na lang yan. Mga konti na lang ba? Pero kinonfiscate pa rin nila. So hindi kami magtutoothbrush. Salibita. So pasensya na kung sana yan na lang. Weekend ka? So ayan, ikistorya na. So ayan, dito na kami sa nag-aantay na kami sa aming flight. So ayan, mga kasama namin ngayon is ito yung kapatid ko. Pinakamaganda. Tapos yung boyfriend niya, tapos kapatid ng boyfriend niya, tapos girlfriend ng kapatid ng boyfriend. Kaso na. So ayan, saka nandito din si Pons, yan, kasabay namin. So nagkataon na same flight din kami, same aeroplano. Pero iba yung nila, itinerary. So na-conscious. Tabangi kong storya ba? Yung travel agency namin guys is sa Camiguin yun na travel agency. So sila yung namin, tawagin na peri. Blanco lagi. We paid 3,800 pesos each guys for our travel agency is Camiguin. Camiguin All-In Travel and Tours. So Camiguin All-In Travel and Tours. Maraming choices but we chose yung maganda na resort. Good for 6 persons. Ang dami naming pupuntahan, mga, di ba, dagan kayo, maraming mga waterfalls, mga beaches. So halos lahat ng mga tourist Beaches? So halos lahat ng mga tourist spots doon sa Camiguin pupuntahan namin. So very excited. Very excited ako kasi nung dala yung aming flight as usual. So instead of 11 AM yung yung departure, delay siya ng 1 hour and 20 minutes. Tinulog na lang sana namin yung oras, no? Kung alam pa lang namin na delay pala yung flight. Di ba, Bibi? Sobrang late ng aeroplano
aeroplano guys. Tangi pa na o Very cute. Para lang sa tarak-tarak. Di ba ito nakakatakot? Sakyan? Sobrang liit. Sa mga panahon. So nga pala guys, ano pala namin ngayon? Monthsary. 6 years na lang. So 6 years na kami guys, pero nagse-celebrate pa rin kami na. Wala na ba yun? Gusto rin eh. Kinakalimutan. Kaya ako nga nagplano ng getaway natin ngayon kasi alam ko monthsary natin. July 14, every 14th of the month yung monthsary namin guys. So yeah, tsaka nakalimutan niya. It was indeed a pleasure having you all on board, and we do hope to see you in one of your future flights with us. May you enjoy your stay here in Camiguin or wherever all your destinations may be. Sobrang late na ka ng airport. Sobrang nakakatakot nung pag landing kasi sobrang shaky yung lipad ng aeroplano. Grabe yung turbulence. Hadlok kayo, hadlok? Hadlok ko yung kabuk. Sobrang late na kanilang airport. Very cute. Nandito na kami sa aming hotel dito sa may Paras Beach Resort. Magche-check-in muna kami guys, tapos iwan namin yung aming mga gamit, tapos alis kami, sisimulan na namin yung aming tour. May libreng juice dito. Welcome drink daw. So sarap. Dito ba? Punta na kami sa aming room. Sa aming malupit na room na tapat niya is swimming pool. Uy, ari na lang kata, di na tayo magsuri-suri. Dito lang tayo for 3 days. Pwede na. Mag-room tour tayo guys. So ito yung labas ng aming room. So nasa na kami? Room 302. Yan. So pasok tayo. So ayan. Wala, nag-room tour din no. Dalawang, 2-story na room. Dito sa baba mayroong 2 beds. Isang malaki na ganito. Tapos itong ganito na pwede mo ma-extend yung sa ilalim. Meron ditong stairs paakyat para doon sa pangalawang room or pangatlong bed. Ito yung room dito sa taas. May isang bed. Pero maganda siya. Maganda Mainit lang. Mainit lang dito, walang Or aircon. i-open siguro na ang window. No? Doon kami sa baba guys kasi hindi na kaya ng tuhod. Hindi na kaya ng tuhod. Yung paakyat at pababa. Merong TV, tsaka merong split type na aircon. CR. So yung CR nila guys is Ano siya, malinis. ayan, malinis. Look at the view outside of our room. Bye! Balik na kami doon sa aming tour guide kasi mag-ano na kami ngayon. Pupunta kami ng waterfall. Kasi parang sa waterfalls. Water pools. Ha? Ha? Water. Katibawasan Falls? Katibawasan? In a waterfalls. Waterfalls? Bigili ba ka rin kami? Kugwapo ka. Keeping 10 pesos lang yung isa. Nandito na kami sa entrance ng Katibawasan. First time ko makatikim ng keeping guys. Hi te. Ayan, hala, ganda dito, sobrang lamig. Pwede na mag-drone dito. Pwede na? Nice. Di mo niya sa botong kuan, latik. Uy, lamig kaya latik man, di ba? Hindi tayo diretso nagyabi yung baba. Sherep. Sobrang haba ng sobrang taas ng nila falls. Tingnan niyo. Ay, nabukit. Every time I wake up in the morning, I curl in bed and roll down by your side. I feel your chest against me, skin to skin. You can use the sunlight as your guide, but for now, baby, just close your eyes. Oh, hindi ka hanggang sa ikaw ra. Huwag diri lang ta. Magtapat sa tanabahala sa nangurasa. Hindi ka hanggang sa ikaw ra. Huwag diri lang ta. Magtapat sa tanabahala sa nangurasa. So ayan guys, gamit namin yung aming GoPro na Dome, may tawag gani?
dome guys. Hindi ako sure kung naririnig niyo ako, pero kitang-kita ko yung mukha ko dito, sobrang bilog. So sa mga hindi nakakaalam sa drone, sa dome guys, ito yung accessory ng GoPro kung saan gamitin mo siya sa tubig. Pwede ka kumuha ng half ng body of water yung sa ilalim, tapos half is yung sa air or sa basta ganun. Nakikita niyo yung mga sample videos or shots. Suntog nawa. Is it cold or not? Cold? Oh yeah. I can tell. I can feel it in my feet. It's freaking cold, guys. Okay, let's jump together. Ready? 3, 2, 1. Hindi, nakatutungan na po. Shit! It's raining! This is a miracle! Huh? Yeah, I'm vlogging. Just check out my YouTube channel. It's MylabsTV. Wow! Yeah, I will include you in my video. MylabsTV? MylabsTV. MYLABS then TV. What? Huh? Alright. L-O-V? What's your name? Owen. And you? Yuri. Yan! Umuulan! Hindi, tabunit. Tuwalya ang bag. Lagi, tabi niya kayo. Okay ka mo. As you can see, in our surroundings, it's very raining here. Yan, may mga naliligo pa rin dito. So yan guys, alis na kami kasi umuulan na. Tapos yung mga kagadgetan namin dito mababasa. Ipunta kami sa aming next na location. Ewan ko kung matutuloy pa kasi sobrang lakas ng ulan. Siguro mag-ano muna kami. Pasinong muna. Mabuya. Sobrang lamig na tubig guys. Nabitin ako sa aking pagpaligo kasi biglang umulan. Lagyapon ba? Anak ko. Mabuya. Anak ko ang bag. Payungi. Ayaw mo ko galing. Guys, I hate mais. Alam niyo ba bakit hate ko yung mais? Bakit? That's a trivia. Hulaan nyo kung bakit. Nandito na kami sa Ardent Hot Spring. Merong barbecue dito guys kasi nagutom kami. So kakain muna kami. And parang ito na yung last stop namin. So, ito na yung order namin. Meron din palang hanging rice dito. Kala ko sa Cebu lang yung hanging rice. Bitaw no. Papasok na kami dito sa Ardent Hot Spring. Hibok-hibok. So, meron. Diyan pala si Boy Abunte. So, very naturey. very ito gano'n? Very naturey place, guys. Sabi ni Mylos, very naturey. Daming puno dito, no? Init! Dili kayo. Format. Na-record na kayo?
Yun.